Bakit ka umiyak, bebe? Anong problema? Hoy! Anong problema mo dyan? Bebe, huwag ka nang umiyak, bebe. Hormones lang yan. I'm hungry. Okay guys, naglilihi si Shanta ngayon at super siya, galit siya sa akin. So bababa muna ako, bilhan ko siya ng pagkain. At tingnan nyo, nagdadrama, nagpipiano. Kainis. Iba't iba ang mood ni Shanta ngayon dahil buntis siya. Moody. Diba bebe, moody ka? Shan, diba moody ka? Baba muna ako, tapos bili ako ng pagkain para sa kanya. Ganun na talaga ang buhay namin. Kailangan magtiis muna kami for 9 months. Ganun talaga pagbuntis eh. Diba masyadong moody, maarte. Intindihin ko na lang. So kung anong pinaglilihan ni Shanta, yan ang bibilhin ko. You're beautiful, shine like a star. You got me falling slowly. Bebe! Hoy, bebe! Shan! Dito na, bebe. Pagkain mo. Halika na. Sige na. Oh, masaya ka na. Hindi ka na umiiyak, bebe. Ano? Kumusta ang pakiramdam mo, bebe? Halika na dito, Shan. Oh, kain ka na. Oh. Sige na. Hoy! Di ba nagugutom ka kanina? Nice ko sarili ko kasi para ako iwan. Para ka lang talagang ewan kasi buntis na. Kasi gutom ako. Tapos minsan lang ako magkagusto ng pagkain kasi hindi nga ako makakain. Parang masama ang pakiramdam niya palagi. Maging na lang ako. Mabait na lang ako, bebe. Magtitiis na lang ako sa mga mood swing mo. You're beautiful. Oh, tingnan mo, masaya na. Ngumiti na. Mood swing na naman yan. Awain na naman ako ng mga ganyan. Sige lang, buntis ka nga eh. Benny, Oh, Desi. ano siya? Di ba? Kaldereta yung gusto mo, bebe. Kaldereta na may lumpia. Pwede akong kumain yan, di ba? Pwede siguro. Ewan ko. Pwede akong kumain yan kasi minsan na nga lang ako makakain. Oo nga, di ba? Pumayat nga ako eh. Pumayat, buntis ka nga. Hindi ka talaga maging mapayat. Pumayat ako nung pumunta tayo ng doctors. Ah, Doctor, yeah, you di lost ba? weight, no? Yeah. Oo nga. Oh, it's the lumpia. Oh my gosh, Duani, where's the rice? How am I supposed to eat the caldereta without the rice? I need the rice. I need the rice, Duani. I'm not a foreigner. Di ako pwede kumain ng caldereta lang. Wala. I will luto the rice for you. Kainis. Bakit ganun? Lahat ng Filipino restaurants dapat may kanin talaga. Okay? Dapat may kanin. Kasi kaldereta, pag na walang kanin, kulang eh. Kung hindi siya... Dapat chinek mo. Kasi nga, baka ba't di mo tinignan kung ano yung dinala mo? Yeah, well, expected lang yun eh. Sabi, wala silang sinabi na ano. Kasi sabi nila, inisip nila, foreigner ka, kaya okay lang wala kang rice. Kainis. Para sige guys, magluto muna ako ng rice. Magsaing muna. Dininis mo ba yan ng mabuti? Okay lang. Ang minamahal ko po, aking diwata. Cook. The rice only takes like 10 minutes to cook naman, bebe. It's okay. Nagiging norte. Higin lumpia. Higin lumpia muna. Sige na. Oh, well, if you're hungry, you'll eat it, di ba? But I want the caldereta and the rice. Okay, baby, it's ready now. Yep, it's ready now. Oh. Ito na. Ayun, oh. Thank you, Danny.
Masaya ka na. Masaya na. Thank you, Day. Masaya na si Buntis. Yan. Mali. Kung gusto niyo yung papasayahin ng Buntis, papakainin mo. Ayan, bebe. You eat na. Alam niyo si Shanta, pabebe siya, pero minsan lumalabas din ang pagkawaray niya. Matapang din yan. Lalo na nung nabuntis siya. Bebe. Pabebeng matapang. Kain po tayo. Gutom na gutom talaga ako kasi hindi ako makakain ng mabuti. Kaya pag may pagkain na ako na gustong kainin, tapos kasi parang yung window na pwede ako kumain kasi hindi ako nasusuka, konti lang, maiksi lang siya. So pag nafe-feel ko na hindi ako nasusuka, kailangan kumain ako kaagad para mabawi ko yung sustansya. Ganyan. Nainis lang ako kanina kasi sabi ko mapabili ako ng pagkain. Tagal-tagal niyang bumili. Well, at least may pagkain ka sa wakas, bebe, di ba? Nagkamali ba? Walang rice. Buti lang lang. What if ako nabuntis no? Walang rice! Ito lang muna yung vlog natin for today. Mahirap talaga mag-vlog nung nabuntis si Shanta kasi parang wala siya sa mood sa pag-vlog. Oh my Walang gosh, ang mga sarap. challenge, food challenge, Ay, wala ang na. sarap. Oh? No, ikaw na lang. It's so masarap. Sige nga. Diba marasa? Favorite niya kasi ang kaldereta. Oh, it's so Yun, kain ka lang, bebe. Okay, guys. Maraming salamat po sa panonood sa vlog na to. Malakas po ang ating Duwanta fam. Mahal namin kayo. At paki-subscribe kung bago lang kayo sa aming channel. Welcome dito sa Duwanta fam. Subscribe kayo para magiging solid Duwanta fam. Ayan. Alright guys, abangan sa sunod na vlog namin. Okay, so dahil wala sa mood si Shanta mag-vlog or mag-travel or lumalabas, ako na lang ang lumalabas. So, meron kaming mga prank at mga social experiment. Abangan nyo sa channel na to. Oh, panito niya sa akin, nakakatawa. Alright guys, sa sunod! Forever